Okay mga guys, nandito po tayo sa barangay San Isidro, San Organization Samar, kung saan po ay sobrang lakas ng ulan. Bali 3 araw na po ito, walang tigil ang ulan dito sa barangay San Isidro, San Organization Samar. Ito, panoorin ang video ko. Ito, pati na yung mga daan punta sa kabilang barangay, talagang binabaha na. Yan po, bali yung lugar na yan dyan, hindi yan, wala yan ilog, baha talaga yung nagpapalaki ng tubig dyan. Sobrang lakas ng ulan, walang tigil ang ulan. Yan po, nakikita natin sa video, mataas na lugar yan dyan. Kaso sobrang tagal na ng ulan na walang tigil, 3 araw. Yan ang nangyayari, bumabaha na. Doon sa iba't ibang lugar na mga mabababa, sobra talagang lagyan ng mga baha. Kita natin. So, yan. Lukso boy, lukso. Bali yan ang Lukso, anak, lukso. taas ng tubig. Lukso. Bibidyo. Puro mapag yun ang uran.